at gumanap bilang siya si Eric Santos. Wow naman. Of course. Namang, isa rin siyang isang storya ng success at you know, siyempre, papunta na dun sa rurok ng kanyang tagumpay. Paghihirap patungo sa tagumpay. So friends, i-welcome naman natin to serenade our lolos and lolas, Voice of Asia, Allen Estrada. Palakpakan ko. Hello, Allen. Naimbag, Rapita, marami na po. Music Maestro. Ang hinahanap mula noon pa, di ko masabi ang damdamin ko, pagkat di ko kaya masaktan ng puso, at kahit hindi ko na lang ako sa'yo. Sana bukas mahal na ako. Sana bukas sa'yo ang gusto ko. Sana'y malamang ikaw ay mahal ko. Gusto ko lang po sana po magpasalamat kay Mayor Allen
Allen Singson po. Kasi po, last night po, nung natapos po yung concert ko po sa Metro Bar sa Manila po, nag-text po ako sa kanya po na kung pwede mag-guest po dito sa fiesta po ng Candon po. Palakpakan po natin po si Sir Mayor Allen Singson. Thank you po. Tsaka, ano po, good evening po Sir Eric Singson. Ako po palayuan po yung dating housekeeping po ng Venetian po. Nagkita po tayo dati po sa West Lobby po. Next song. Palakpak po. Maraming salamat po. Itong susunod na kakatay ko po ay para sa inyong lahat. Dahil po yung lola ko